nakuha na jud ang padala ni Mod Raquels. Bukat kayo. Ang sakay sa load. Yay! Finally, niabot na dito padala ni Nanay. Tugay kayo naman nag-ipaabot. And naghan kay stamp. I don't know why, but yeah, that's one thing. Very surprising for Yusi when he saw this. Actually, I don't know. Naay Asian shop diri sa Helsinki, daghan kayo. Kaso, mahal kayo ang presyo. And, layo sad siya. Nya, tapulan kay kumuadto. Anyways, nagpadala si Nanay sa akong mga gusto. But there is one thing inside here nga dili ni mo mapalit sa Asian shop. Okay, let's open what's inside. First, katong teenager pa ko, I really like pianos a lot, but Roadhouse Barbecue was my favorite, but this is also the classic one, and yeah, excited ako mag-movie, tapos naghan kong chips. Nova na nadugmok. Nadugmok siya, kaya layo kay siya giadtuan. Tapos, there's another Nova here. Kauna na ko actually ang isa. Naabot kami siya kato isang adlaw, pero excited naman kay ko. So, ako ano siyang gitira. Next, picnic. Pwede na siya ko mag-movie night sa akong day off. Ang akong pinaka-paborito day or order dyan ako kay Nanay is tadan! Sinigang mix with sampalok. I think daghan ni siya dire pero gikuha na ako kay nagluto na ako kagabi og sinigang. Breakfast is gonna be more exciting. Corned beef. If you're a 90s kid, I don't know. I think even until now, these are really famous for kids, and I grew up having this for breakfast. O maskin panihapon og paniud to. This is the best. Actually, daghan to si klase nga corned beef gipadala si Mod Raquels na Pure Foods o Holiday. But doesn't matter. It's all gonna taste the same or almost the same. Tapos, nagpanala pa si Nanay. Actually, naingon na ni Darian na eh. But anyways, it's very thoughtful. Nagpadala si Nanay of Nor Cubes. More sinigang. Then, I crispy fry. Although, dili kay ko naga-fried niya. But this is gonna come handy eventually. More sampalok sinigang mix. Tapos, Magic Flakes. But I think nani siya flavor. Condensada cream cracker sandwich. Wala pa ni flavor? Hindi ko sure. Tapos, beef loaf, kumbaga spam sa Pinas. And more crispy mix. Last but not the least, kani siya, it came like this. Parta na mong pangatawa pag open na ni kay nabungkag na yun siya. But actually, ika na siya dinhiang. Na-open naman ko na ko nga box. So, anak ko hala, padala lagi si Nanay o maragika lagi siya sa ano, Europe or whatever. Pero pag open na mo, actually, this is the best padala nga sulod sa box. It's kakao masigit tawag ana. Na may kakao sa likuran. So, nagbuhat si Nanay og kakao. Yeah, this will be good for like of course magbuhat ka og kanang kakao drink mo nagpadala pud siya og kondensada. Ana siya, make sure doon ako nga kung magtimpla daw ko. Di daw gatas nga normal ako ibutang. Kundili, kondensada milk from Alaska. Ang akong gamiton. So, yeah, this is very local and very pure cacao. Actually, if you buy this here, might cost like maybe 20 euros for this size. I'm not quite sure. Pero, kani siya kay local, gani siya, gikan isa sa mong likod. And this is the best. Isulod niya din hiya para ma-secure. Tapos, nandungag pa gid siya.
din hiya. So it's gonna be a year supply for us. Pwede pa siya butang nimo sa imong grill ay kanang porridge, tangan mo kakao or sa imong kung gusto ka healthy nga yogurt and stuff like that, milk like shake, tangan mo flavor, kakao will always fit in any situation. Kung mag-bake sad ka, pwede sa nini mo gamiton. So yeah, mo na ang sulod sa padala ni Mother. Napay corned beef diri pero actually, daghag sinigang. Ako siya gibutang dito. Nakulbaan ko, kaya abin ako walay sinigang. Gi-joke siguro ko ni nanay. Ana siya, walay sinigang. Pagtanap din hiya, nakasulat na, sinigang! Tapos dapat yun, nga napoy, ang pinakakatawanan kay na ay gipadala si nanay nga sabon. Of course, whitening siya. Actually, wala na akong gamit-gamit ng whitening. Pero, naapaganay ito sa itong first yun akong uli, nagpalit ko o ka ng sabon nga Kojic or whatever. Tapos, wala hapon ako nagamit. So, yeah, but, thanks, Nay! Di na ako magutman, di na ako mapasmo. Kung kapit ko sa trabaho, na ako mga dilata. Yay! Thank you! Christmas came late or early. I don't know. Depends how you see it. So, that would be all. And, yeah. Sa mua, baliktad, si Mother nagapadala balikbayan box. So, ang bot sa tawagan na. So, gikan na siya sa Pilipinas. Instead nga ako magpadala, gikan diri si Mother nagpadala. I'm the luckiest. Yay! Ciao for now!